Isang kilon tilapia. Lahat naman tayo may kanya-kanyang paraan sa pagluluto. At ito ang paraan ko sa pagluto ng ginataang tilapia. Papaksiwin ko muna ang tilapia bago ko ito gagataan. Ismas lang natin itong bawang at ilagay natin doon sa tilapia. Ilagay na natin ito. Kasama yung sibuyas at luya. At lagyan na natin ito ng suka. Tansyahin niyo lang ang dami ng suka. Habang inaantay natin maluto ang paksiw na tilapia, i na rin natin itong kamatis, uh, kamatis. Isasabay ko kasi itong kamatis doon sa gata mamaya para doon natin ilagay yung talapya at ito na nga kumulo ng ating paksyon na talapya kulang lang ako dito ng siling mahaba pagkatapos itong kumulo ng mga apat na minuto hanguin lang natin ito sa kaldero at isit aside lang natin nawala na yung langsa ng tilapia dahil sa bawang, sibuyas at luya Marami kasing paraan sa paggagataan ng tilapia. Ang iba kasi nito piniprito muna bago gataan. Ang iba naman ay diretsyo na gata. Ang iba naman kasi dito, pagkatapos nilang paksiwin, binubuhos nila yung gata kung saan nila pinaksiw yung uh, tilapia. Minsan kasi umaasim yung uh, gata dahil sa hindi nila nakuha yung suka. At ito na nga sa parehong pan. Dito rin natin palalambutin itong kamatis. Hindi na ako naglagay ng uh, uh, oil dito para wala siyang uh, uh, mantika. Pag medyo sunog na ito, uh, lalagay ko lang ng kunting tubig. Tsaka kusang nagkakatas naman itong kamatis. Halo-haloin nyo lang to at tamahin uh, ng apoy lamang dahil masusunog yung uh, uh, kamatis. Mandali lang namang palambutin itong mga kamatis kaya antay-antay lang natin na siguro mga apat na minuto malambot na ang kamatis na to. Naglagyan ko lang ng konting tubig ito para meron naman siyang uh, alalay doon sa kamatis baka matuloy ang masunog. Matatansya nyo naman ang apoy eh. Tsaka makikita nyo naman yung kamatis na nasusunog na. Kaya pwede na nating durug-durugin ito kailangan kasi nating pakatasin talaga itong kamatis para maghalo siya dun sa gata kung hindi nyo type itong kamatis pwede namang turmeric ang gagamitin nyo rito yung laman ng turmeric yung loyang dilaw hantayin lang natin lumambot ng tuluyan itong kamatis at ilalagay natin natin yung gata at ito na nga pwede na natin ilagay ang gata rito durog na yung kamatis at sariwang gata ang ilalagay ko rito. Binili ko to kaninang umaga sa palengke. Inilagay ko lang sa freezer kaya naging frozen ito. Unti-unti naman natin tunawin itong gata dito sa ibawa ng kamatis para sabay-sabay silang madurog. Meron kasi mga tao na mahilig talaga kumain ng pagkain may gata. Yung, iba naman ayaw talaga ng gata kung mapapansin nyo, iba yung kulay ng gata. Parang manilaw-nilaw siya. Pangit kasi pag puting-puti yung gata, parang hindi siya katakam-takam tingnan. Kaya naman, kung titingnan nyo yung gata, gata pa lang, wala pa nga yung tilapia dyan, natatakam na ako. Tsaka iba na yung amoy niya, hindi siya amoy gata, amoy kamatis. Pagtsagaan lang natin durogin itong uh, gata kasi prosin kasi siya kaya matagal siyang matunaw pag tunaw na ito lahat ng gata, ibabalik na natin itong tilapia doon sa kalderong uh, pinag-tutunawan uh, natin ng gata. Antayin lang natin kumulo ito para may na natin yung tilapia. Mahilig kasi ako sa pagkain may gata. Bata pa lang ako. Gustong gusto ko na yung pagkain may gata. Pwede na natin ibalik itong tilapia dito sa kaldero. Ayusin lang natin ang paglalagay nito para hindi madurog yung isda. Kasi luto na ito, na naipaksiw na kasi natin ito. Ito ang tinatawag na double dead. Kasi pinaksiw na nga natin ito, tapos gagataan pa natin ulit. Pagkatapos natin maikamada itong uh, tilapia sa kaldero, paliguan natin siya ng gata. Lagyan natin ng uh, uh, gata bawat tilapia para pumasok at sumiksik sa laman ng tilapia itong... Uh, Uh, mixture natin ng na gata nakakatakam na diba hindi pa nga kumukulo yan kasama yung talapya i naman natin yung gulay na panghahalo natin dito pag kumulo na itong uh, ginataan nating tilapia hahaluan ko lang siya ng isang taling fish uh, pichay dahil isang kilo lang naman itong tilapia natin Pwede na natin itong timplahan, lagyan lang natin ng konting asin, paunti-unti lang, baka masubrahan ng alat. Kung may iba pa kayong gustong ilagay na pampalasa rito, pwede pwede, depende sa panlasa nyo. Marami tayong pwedeng ilagay dito na pampalasa. Pero sa akin, asin lang, okay na yan. Ihiwalay lang natin yung uh, pinakapuno ng tilapya putulin natin ito, ihiwalay natin ito sa dahon kasi mas madali kasi maluto itong uh, dahon ng tilapia. Unahin natin yung pinakapuno, ilagay. Malinis na itong pechay na ilalagay natin. Ilalapag na natin uh, yan ang pinakapuno ng uh, pechay. Tapos isunod natin mayamay lang ng konti yung dahon naman niya. At uh, lang natin itong kumulo. Hay ko kasi rito sa ginataan tilapia. Yung lumalabas na yung mantika niya. Parang hindi nagata yung kinakain mo. Mantika na. Maluto lang natin itong gata. At ang gulay na sa isasama natin dito ay okay na yan. Pwede na natin hangoin. Takpan muna natin ito at pagkatapos ng isang minuto, balikan natin dahil ilalagay na naman natin yung pinakadahon nitong uh, uh, pechay. Dahan-dahan lang natin itong ikamada dito sa tilapia kasi baka masira natin yung uh, uh, form ng tilapia kasi malambot na ito eh. Pag nasira kasi yung form ng tilapia, parang maiinis ka rin sa ginawa mong luto dahil nasira mo yung uh, uh, hiwa ng tilapia. isa-isahin lang nating palulubugin sa gata itong mga dahon itong uh, tilapia. Mandali lang namang maluto ito eh, kaya pagtsagaan na lang natin uh, isa-isahin ilubog. Pwede rin sana natin dagdagan ito ng uh, dahon ng malunggay kaso wala na akong nakuhang dahon ng malunggay. tikman lang natin ang timpla nito at pagkatapos sa uh, paghukin okay na yung May timpla nyo pwede na natin itong hanguin at iserve na natin dahil ba na rin tayo siguro pakuluan pa natin ito ng isang minuto bago natin balikan at ito na nga mga Spartan katakam takam ng itsura ng ating niluluto at napakabangon na rin po patayin na natin ang apoy nito para mailipat na natin sa Uh, plato itong uh, niloto niluto nating uh, tilapia. O sa mga nagda-diet dyan, alam kong sisirain ito ang mga diet nyo. Dahil ang tilapia ginataan ay napakalakas sa kanin nito. Pag kumain ka nito, gusto mo maraming kanin dahil may gata ito. Basic lang naman ang pagluluto ng tulad nito hindi naman tayo makakain kung hindi tayo magluto. At ang kabuo ang sangkap ng lutong ito. Isang kilong tilapia. Uh, isang pirasong buo ng sibuyas. Hinati ko lang. Uh, tatlong uh, gloves ng uh, bawang smash. Uh, isang taling pichay. Tatlong pirasong kamatis. Uh, isang uh, perasong pirasong gata. Piga. At uh, medium size ng luya. At 'yan lang po. And that's it. And this is Spartan. Kain po tayo.